Bakit ing damulag lalangawan de? Ing langaw ali dead damulagan. Panayda na? Sa ligoso kayo, loko. Number 1. Ano ang pinakamabangis na sinabi sa iyong luluguran? Sabi ko ya, nung yung mukuburi, kinisan ta. Number 2. Mga maging sa ligoso. Siguro, Fisher Pierce, lako may madine mo. Yun. Bakit may papaisip ko mo. Wapen eh. Bakit kaya? Sa ligoso kayo, loko. Nung ing dog, English na aso. O ing cat, nano ya? Ha? Nung ing dog, English na aso. Balo ko na. Meow meow. Bakit ing sagot answer ya? Siguro yung question kutang yan. Patanay na. Ot buntok ng si Rizal, ingat yung pesos. Kasi iya kasi yung katawan. Tana, kagkasya may waring katawan. Ot ausan dakang pogi king palenggi. Siyempre, balo mo na yan. Siyempre, mano tula rin. Burida sali ka. Pot ka, ot pa niya kang managkas. Siyempre. Ari kasi di pag managkasta mo, balo mo naman marakot ng tam, usually, real world, naning malyari kang yato. Siyempre, balo mo na, mapanagkasla lang kapampangan di ba? Hindi naman porke sinabing bad word, no? Nung gagamit na may talaga bad word, nga bala mo, emosyon niya mo. Oy, bolang ka na Ano ya English ing vaccine? Tumbukan. Vaccine. Pwede? Corny. Anay dayo. Anong sinabi ng Rizal Baya mate? Subscribe to my YouTube channel. Kaya konsumatum S. Shit! Siyempre, atong Google. Nano yan numero ing panina mo, Joper, taga kesana waiting. Pormpiang 41. Loko, pag tinod ka, balaton mo na. Solid. Joper TV, bakit ako buring crush ko? Diyan mo kang tips pa kanano na ako apansin. Maraming gawa mo. Magtakadalan, tsaka akot magtumbling. Nano sikreto mo at may glow kang makanyan, teme sabihan skincare mo. Meron akong isang brand na ginagamit. At yun ang Derm Fix. Dahil ito, set kasi siya. Kapag binuksan mo, kumbaga kumpleto na. Kapag binili mo siya, set na siya. Kaya, yun. So, una mong gagamitin ay yung soap. Sasabunin mo yung mukha mo na puro matcha para matanggal yung sebo. Ang next mo naman gagamitin ay toner. Gagamit ka ng bulak para panlimalid keng lupa mong libagin. Kaya rin na yan yung morning. Gumamit ka UV black. So, bantang yung kamanuling, ining gamitan mo. So, yung UV black ay gagamitin niya, a-apply yan every 2 hours. Lalo na nung mako ka, bantang ali katuling. Kembengin naman, makanini yung gagamitan. Muna, sabon pa rin. Okay? Gamitan may pa rin yung sabon. Siyempre, same ulit. Micropeel Gentle Active Toner. Gumamit ka ulit bulak, panlimalid. Ngayon ini gagamitan niya, bayo matutod na. Yung gamitan mo kanita is the Skin Renewal Cream. So, wala ko retang kahit lupa mo. Then, lastly, bayo ko matutod ang Collagen Sleeping Mask. Siyempre, makalagay apin sleeping Kaya, ito yung gamitan mo. So, ulit-ulitan mo yan kahit ang first week. Ulit-ulitan mo yan hanggang akuha mo hanggang mo naman natin yung pamagbayo. Kasi tinjang yakon lahat, dakal po spots mo rin. Kaya okay na okay yan. Makanano naging Joper TV yung lagyo mo. So, yung lagyo ko talaga is Joper Gibara. Kaya yun, naging Joper. Dapat talaga, Joperman TV. Kaso, balam manong yun. Kaya, pindi Joper ko niya. Nanuya, Tagalog Inki. Paldak. Sabihan mo nga lilo ko. Pag, kapilin kami naklang green. Ay, totoo niyan, tinakala ko talagang green Pero napong kasi rainbow yan nangapatilis ka na sa school. Kaya, kali ko may nga patilis school May nga patilis ko, brief. Kapilang kasalese, ay loko, ala no. Magunaw yung mundo, loko, yung kusalese. Anong video ang pinakamarami mong views? And ano inspiration mo? Yung na-delete ni Facebook. Yung nung panalbenitang ito, kung napanood nyo to, ito. Shoutout sa ex ko! Sabi mo sabay tayo pagtanda. Ba't ganon? Sumama ka sa matanda. Oo, sumama ako sa mas matanda. Kasi binibigay niya na aking hiling. Mas magaling pa siya gumiling! Giling-giling. Shoutout nga pala sa ex ko! Ito lang masasabi ko sa'yo. Ang pogi mo sana, kaso sa bakla lang
Huwag mong inaano yung bakla ko. Kasi di mo alam, siya yung gumagastos pag nagde-date tayo. Yeah, yan yung pinakamarami. Siguro nasa around 6 million na yan, second day pa lang. Yan yung pinakamarami. Tapos yung kasunod, yung bagok. Ang inspirasyon ko lang, gusto ko lang talaga magpasaya ng tao. Bakit la may barangay, retang barangay, ketang alawang barangay? Kasi may nakula ketang barangay. Tapos ngayon, retang barangay, po barangay dala. Anay. Anay dadarin eh, so gayulo ako. Kaya lahat mong tanaran munisipyo. Anay dana. Kutang kumulods. Atin niya bang pilikmata ing mata na ning bagyo? Huatin niya kaya pinmagaya pa eh. So rice. Kada nanong oras ka mamatotol. Yaw kaya makascheduling atot ko eh. Bali... ba't ang gwapo mo, Lodi? Malakas lang ba ang fighting spirit mo o talagang lahi niyo ang pagiging gwapo, Lodi? Alito tunan na yan, Kai. Pogi ko talaga. Nano kulay yung takla mo, rainbow. Bakit yung damulag lalangawan de? Yung langaw alided na damulagan. Nagdana. Bating pera din yung tao, bating tawa lang yung pera. Ay, same. Dana, totoo yun. Tabalo, loko, bakit? Juper, kapilang ka mag-start mag-vlog. Kay, kapilang ko ba mag-start? Yeah, May ko mag-start vlogging. Pero, kalakuan lang. Juper TV, manulad kang brepayali ko. Tibaksul. Juper, may kapagpuyat na kabaking habak. Ay, may kapagpuyat na kaking habak ay may gising kong maranan na niyang bengi. Juper nang masanting may garal o ating experience. Pares eh. Pati niyang advantage pares. Nya sa santing nung ating experience kay may garal ka. Siyempre. Juper. Ba't kapag malago yung pisasabihan niya ako agad? Ba't pag malaram may ikaw din? At bakit ala kang jowa, Lods? Ako wala akong jowa kasi siyempre si bunda kayo eh. Halimbawa, may jowa ako. Siyempre, man, sa gitlareta may kakrush ka na ako. Siyempre. Joke mo. Halimbawa, nung iya kasikat na ano kaya ako balo na eh. Normal kong estudyante, mag-basketball, panay mga yan. Pero gawa ko talagang videos eh. Kaya, mga nano mga balo nung Mendilo na yung kalbo. Okay, kutang mo. Gana, naano awas kayong damulag na tsukeng bubungan na. Kay, magaling locks. Dana mo tayo ari bubungan. Magaling niya kanta, magaling niya. O Juper TV, no niya may ibating salitang nyaman. Ako. Juper TV, tang penong bukmuketang mag-fishball, kamusta na? To, 50-50 ICU. Kaya makaya magising. Sorry Jaxie eh. Ako yung fishball ta dana, kaya ko na eh. Magtusok ng fishball. Tutusukan ko na yung mga yan, piyangwan eh. Ako ito eh. Ako yung fishball. Mayabang ka niya ako. Kung ko namin fishball ko ako. Ba nakakarapan mo na. Mayabang ka rin. Wow! Takit, timbok mo yan, no? Pulang yan. Paano mo nagagawa yan yung pagiging masanteng? Ako guys, no choice. Bakit ka po nagbablog? Sino yung nag-push sa'yo? Handa mo ka! Yeah. Ilan na babe mo? Ninong mo muna? Actually, kayo nga babae ko ngayon. Counting, sa tune na lang yung 946. Pero dakal pa pending eh. Pag lolonda ako pa, siguro tula 1.5. Babsoy, ano mong sabi mo ka rin basher mo? Okay, sige. Jeffrey Bill, wala akong tao. Kung wala, nililigawan or type sa girl. Buri mo simple. Kung itapi pala, sabi ko at buri ko ating pangarap. Masaya ka ba sa kabolangan mo? Yan. Yan masaya ako. As long as papasaya daw kayo. Siyempre, gusto ko good vibes lang. What is your really desire? Yeah. Ako, hindi. Siyempre, may itong plan ko maging successful and makasawap ka rin kay. Every time kasi na ati ko nga kakit kay, imagine ko, what if yaw itang atyo kay lugar da? Nya, siguro, yaw, buri ko. Imbis na yaw itang atyo lugar da, yaw na naman yaw. So, apin na nga ning kutang tanay, solid kayo, sana mag-enjoy kayo. Q&A, balo ko tat personal, solid kayo lang so yun lang, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe to our YouTube channel para, balo mo siyempre until next upload mga saligoso. Until next time mga saligoso, sa alese mo rin. Solid. Woo!
Bye.